adobo. Yan, magluto tayo ng ginamos. Iprito natin ang ginamos. Lagyan natin ng mantika muna. Dito na aming ginamos na ginawa ng hubby ko. Nagasan ko ng hubby ko. Tapos, ilunod na natin ang ating ginamos pang appetizer to. Ayan. Di pa kayo siya mouse na ano? Part mo natin sa bangos. Mga tikman. Lagyan natin ng asukal konti din. Napakaalat ang ginamos. Yan. Sarap pala ito pag may kamatis. Kamatis, mahal, at saka sibuyas. Yan, tama na ito. Ito na yung ginamos ng luto ko. Sarap na kain ito. Tinulang bangus. Sabaw. Ginamos. Guys, kain na tayo guys. Ang ating ulam ay ginamos. Ginamos na pinirito guys. Tapos magkamay. Tapos sabaw. Ay, ganda ang ginamos na. Unti lang kayo ng damal. Ha? Nakaon. Ginamos. Ginamos na prito. Sino gustong ginamos? Pinamalat ng ginamos.
Sa una. Higop sa bawah. Sarap na pag may nilagang saging. Masaya ako na ako. Ikaw rin. Wala, nag-goal na lang ako. Pag-portal. Gandahan lang ito sa ginamit. Medyo maalat. Sorry. Vitamin C ka dyan. Anong lalo ah? Doon sa may dilata. Ang dami na kinain mo. Kaya lang sa ginamit daw. Sabihin ko naman pala. Kanan pa kay may ginamos pa eh. Nakain ko. Ginamos sa hari. Ginamos.